tayo ng chocolate. Tara! Nagmelt ako ng white chocolate. Ito pink. Strawberry flavor. At itong ube chocolate. Ayan. Para makagawa tayo ng cupcake. White chocolate, ube, and then yung sa top, strawberry flavor. Ito yung molder. Bale, ipipaint natin yung pink at violet. And then, yung white. Ipo-pour na lang natin yung white. Pawis na pawis ako ngayon dahil nagpa-practice kami ngayon para sa December 20. Yeah, practice ng hip-hop. Hello guys! Vlog muna. Hindi muna ako makakagawa ng mga DIY videos kasi nga busy. Kaya eto, vlog. Saglit-saglit na vlog. Konting clips kung anong mga nangyayari sa akin. Bakit hindi ako makagawa ng mga DIY videos. Kaya, eto muna. Yan. Hindi ako mahilig maglagay ng makeup, pero dalawa lang ang nakalagay sa mukha ko. Eyeliner. Sabi pa lang. Tapos, ito, lip balm. POS. Yun lang. Kasi naman, pupunta lang ako magpa-practice ng sayaw. Kaya ganito yung buhok ko. Hindi nakatali sa taas. Kasi mahuhulog siya. Mahaba eh. Sobrang bigat. Kaya, ganito na lang. Para hindi siya nahuhulog nung nahulog. Yun nga. Hindi ako mahilig mag-makeup. Pero, mahilig akong manood ng mga makeup tutorial. Enjoy eh. Paano nila nagiging flawless, yung mga sa may mga mata, whatsoever. Ay nako, hindi ko alam. Pag ako nang maglalagay ng makeup, it's a disaster. Kaya, hindi ako maglalagay. Hindi. Pag naglalagay ako, well, hindi ako. Yung kapatid ko naglalagay sa akin kapag kailangan. Lalo pag may mga pupuntahang parties, events, ganun. Yan, konting shoutout. Yeah. Kay Eye of Diana. Gumagawa siya ng mga vlog, DIYs din, mga haul. Yan o. Eye of Yana. Follow niyo siya. It's Brandy. Yan. Ganda ng mga vlog din niya. Gumagawa rin siya ng mga challenges. And next, Inday Gudiday. Yan, gumagawa rin siya ng funny videos, vlogs, whatever. Next, gaya ni Mile Tumbongera, vlog din, challenges, very funny person.
Yan, hindi, sobrang enjoy panoorin. Next, Tambayan ni Chai. Oh, yan. Parehas sila ni Matumbongera na gumagawa ng mga vlog at mga challenges na sobrang nakakatuwa. Yan. Next, J-An. Yan, gumagawa rin siya ng vlog from Japan. Yeah, Japan. Yes. Jovel Manabat. Yan. Vlog. Panoorin nyo. Mga vlog niya. Jolly Perlas. Yan. Gumagawa rin siya ng vlog, makeup, ano pa yun. Basta, iba. Challenges din. Next, Joy of Mia. Joy of Mia, vlogs, makeup, DIYs, at iba pa. Marami. Magugustuhan nyo yung mga videos niya. Kaya follow nyo din. Follow. Subscribe din. Pag hindi pa. Michelle Goes to Sweden. Yan. Nag-vlog din siya. Gusto ko yung tawa niya. Nakakahawa. Nakaka-good vibes. Yan. Ganda yung mga vlogs niya eh. Kasama ng husband niya. Tapos, Super Jang. Yan. Vlog din. Tapos, gumagawa siya ng mga original songs niya. That's so talented person. Subscribe sa kanya. Next, River Ruiz, vlog din, mga skit, mga story, yun. Yan. Subscribe din sa kanya. Hindi kayo magsisisi. Yeah.